Mau lagi na ba? Basta mo vlog badminton lagi ba? Gusto mo kay hapak ko ba? Sila sa top, ito na sa top. Tulas koko guys, ni sa top guys. Ay ang bala sa badminton tuwa sa top. Ni kusog mo ilag hapak ko. Koko isaka sa top. Hinay lang yung hapak para ni kabot dito ba? Eh, gusto yung hapak maabot sa top eh. Inahinay ko, inahinay. Tula ba? Inahinay ko, inahinay. Inahinay. Hoy. Guritek, guritek makakuha si Koko. Inahinay ko. Guritek makakuha ka. Hakbong ka ba? Inahinay lang, inahinay. Okay na kayo. Wala ng hagdanan. Maglison mo kuha ba? Okay guys, thank you for watching guys.